Kan gamit naman para murag outdoor gid ba? Di na outdoor. Ito, binulingit naman niya. Ganun kaya ako. Jigid na ko, nalimutan. Ano tayo? Palit siya. Wala niya kidala kay mga pa siya. Duha ba ito ka pero wala isa wala dala. Lugar ka na mong gigamit. Ako pa na. Loy. Ako kuan ko 5 ka buok, nag-separate para dito sa akong vest ba. Unya ang dagan kayo nabilin sa balay. Akong mga sakop dito ba kay ipakilaw na ko, wala gid tabon-tabon, gusto gid tabon-tabon nito sa kuan. Labaw ma siya. Ay wala gid tabon-tabon sa Davao dai. Labaw, ginsan. Mo dai. Northern Mindanao naman ito sa taon. Ito ang kilaw ba? Kilaw sa tapinig. Ano balo? Kuyag mo koy, ako mag-slice. Score may nakabalugod, unsaon. Kung ako mo sila masuko kay di na mao. Sunburn di makuha ang dia. Init pa kayo eh. Pas dia tulad Mark. Okay, so ako counterweight ko para hindi magano, hindi sangit yung ano natin, yung propeller. So I have to sit in the front while Marcos on the other hand, he has to push. Go Mark. Ngabal mo salong. On time lang Lord. Sila rin kalipay sa unggoy. Paano Lord? Saan saman? Budlis na lang, budlis. Okay, we have an outgoing tide. Still hoping we can have a strike with this popper. Okay. Kuha na gid Lord, nag-design na ko. Ang higi na lang. Agay. Yawan, sorry gid kayo. Happy gid kayo. Gani. Uy, toro. Ay, good day. Kaya na kayo nagtukob pero okay mapuruhi. Kani siya kay kaisa pa ko ani niya ma-strike eh. Nakuha kay nga buto. Kami ni kalot dito. Wala nakuha. Naglagubo lang dito. Boom. Nga gumilo ang kalot. Wala pa sa Marcos na to, gamay pa. Kita ni wa manggil. Wah, igo ang bulan. Adlaw day. Kit naman day. Lord.
Wala kang isda! Ninagyan mo magpatukom! Mulay naman ang ginmiyani ba? Isda! Nilupad bro! Kasabli bro! It's just making fun kasi ano, masyado masakit na yung ano ko eh, braso ko eh. Kanina pa ito nag ano, cast. Wala pa rin. Hello! Oh! Islam hero kayo. Last kanasad stick baits. Get a plan here, okay? Ihaya nila sa popper para sa stick bait, okay? Kita din yan, no? Yan lang yung kailangan sa ano, fishing, will and determination. Tapos konting ano, prayer. Lord, sige na Lord B, ano, dalahang niyo. Ginagawa na, magsakristan ko kung makakuha ako. Masyadong uga na yung tutunlan ko. Okay, last 5. Di pagid atong adlaw, no? Ano mo gina-adlaw? Naiimo, sunod ugma, ila, sunod ugma, ila na pod. Tara na oy. Let's call it a day. Okay, so I therefore conclude, ang hirap maghanap ng malaking isda. So ano ba yun? May araw din kayo sa akin, ha? One last cast. There's always a time for one last cast, no? Boom! Strike that. Wala yan, tara. Let's go. Okay, thank you Lord. I had a good day eating, casting. Till next time. Of course, let's call it a day. Ha? Sakto na. Daghan na kay kagkuha. Gamay pero isda yaw na. Bro, stingi pa ko to bro. Thank you Lord. Woo.